So hi guys, welcome back again to our channel. So for today's video, ito na nga, it's almost 1 week na since the first vaccine na ginawa namin, yun yung B1B1. So this time guys, we're gonna be doing the Lasota now. Here's the label. Yan. Ayan siya guys. Ayan, Lasota strain. So yan yung ating vaccine today. So ayan guys, ito yung ating second vaccine. So ito yung usually sa amin guys. Actually, disclaimer lamang po, yung the usual na ginagawa namin here in our backyard is personal, ano lang po to guys, personal experience sa mga nababasa namin. Then we just apply it sa aming backyard. So yan yung na-learn din namin sa iba. So ito yung aming after 1 week nung nag-B1B1 tayo. I believe hindi same yung timeline natin kasi yung video natin is every other day tayo. So ngayon hindi ko alam kung when pa to ma-upload, but today 1 week na tong simula nung nag B1B1. So ito yung ating gagawing vaccine as of today, yung ating Lasota naman. Hindi kami nagagamit ng foul packs po kasi meron naman kaming ilaw, and then we make sure na halos sila lahat nasanay sa ilaw. Kaya kung saan yung may ilaw, nasabi ko rin yan on my previous video na dun sila din naglalagay. So ang pang-apat po is yung gumburo, and then we don't use it also kasi native lang naman po kami, and then medyo magastos na din. So ito lang yung aming ginagamit for as long as ma-vaccine lang namin yung sa backyard namin. Okay na kami doon guys, para at least meron din tayong pang depensa sa mga sakit-sakit. Alam naman natin yung mga ganong bagay sa pagmamanukan po. Ang ating mga pabo, ayan, kasi 1 week na sila simula nung na-vaccine. Yung ating pure, tsaka yung iba pa nating mga manok, isali na natin kasi hindi yung mga ibang manok nyo guys na hindi nakasali na Lasota before, is isali nyo para at least meron silang 2 vaccine. So yun yung pong ginagawa namin. You can apply it to yourself, and pwede din kayo mag-ask in your aggregate supply kung okay yung ganon. So ganyan guys, sa ilong, sali natin sa ilong, ayan. Then sa kabila po, ayan. And then yung ating bibig, of course. Maraming nagsasabi hindi na daw dapat included yung ilong, yung mata, dapat pinapainom lang daw. Well, depende yan sa inyo guys. Kami dito nasanay kami na ganun ang aming way of vaccination. So it's either you follow it or nasa inyo kung ano yung way ninyo. At least sa amin, na-share din namin sa inyo yung aming pagva-vaccine. So, maraming nagsasabi, ang dami daw patak, ganito, ganyan. Minsan guys, hindi siya maiiwasan, lalo na kapag ikaw lang yung gumagawa. So, ayan, ngayon, 2 kami ng mister ko. So, mas na ma-manage namin yung patak. So, ayan. So, nasa inyo guys, if you wanted to follow our vaccination, or kung gusto nyo talaga kasali yung mata, it's up to you kasi po kami, yun yung way of vaccination namin. And then, matagal-tagal na rin kami, almost 1 year na din, and then yun lang yung ginagawa namin. So it turned out well naman po. So kailan nga ba kami nagva-vaccine ng Lasota? Nagva-vaccine kami ng Lasota 1 week po after nung B1B1 natin. So yun yung aming vaccination guys, alternate lang yun every now and then na meron kaming mga bagong sisiyo namin. So eto na yung ating next guys, sali din natin sila, of course, pati yung nanay nila, ayan, kasi ngayon lang din sila nakalasota, and then alternate din kasi tayo. So let's go. Ayan, malalaki na yung ating pabo guys, ayan. Pero hindi po yan sila marunong lumipad. Parang ano pa lang din kasi maliliit pa yan. Ayan yung ating next na Lasota for today. Ayan ang ating baby munchies. Ito si baby munchies. Ayan. 8 sila dito guys. And then yung kabila ay 10 yan. Ayan. Cute masyado yung kanilang boses. Let's go.
So, ganyan guys. Ayan, makokontrol talaga yung patak guys kapag dalawa. Kumbaga may tagahawak kayo. Ayan. Medyo maingay na talaga sila masyado kasi malalaki na rin. So, balik tayo dito. Ayan. Kuha tayo ng isa pa. Isa ulit na papakita sa inyo. Ayan. So, hayaan nyo muna na parang masigop niya po. Ayan. Ayan, bababa yan sa ilong nila. So, yan. Bibig na lang kami guys para diretso na tayo. Okay. So, ayan guys, sali namin si Rapido. So, bibig lang din yung aming lalagyan. Ayan. Okay. Ayan. So, sali namin siya. Then, yung ating mga pabo din guys, sali din natin para at least good tayo. Ayan. Ito na guys. Okay. Ayan guys. So, ito guys, sali namin to kasi sila lahat actually bibigyan namin ng vaccine today. Ayan, bibigyan namin sila ng vaccine today. So, eto na guys, halos na kalahati na kami. Ayan, ng mga malalaki dyan. Pati yung dyan banda. So, dyan sila naglalagi kapag gabi guys. And then, pahirapan talaga kapag nag-i-immune tayo ng malalaki na. Lalo na kapag walang kulungan. So, yun yung talagang mahirap kapag nag-i-immune tayo. Lalo na kapag morning ka nag-i-immune, hindi nyo sila makagilap halos kasi nga naglalakad-lakad sila or gising sila, awake sila that time. So, continue lang muna namin and I'll be back later guys. So, ayan guys, kahit yung naglilimlim na ay sinasali namin sa pagbabaksin para rin at least sila is meron ding depensa. So, ito yung itlog niya guys. Ito, ayan. Ayan yung mga itlog niya, ayan. So, naglilimlim na talaga siya. So, sinali namin siya sa aming vaccination tonight. So, ito yung ibang itlog ng mga ibang hindi pa lilimlim. Lilimlim na rin to guys. Ayan. Ito, naglilimlim na rin siya. So, sali natin sa ating vaccination. Okay. Ito naman yung itlog niya guys. Ayan. Ayan. So, lumilimlim na rin siya. Okay, let's go. So, ito yung naglimlim sa pure namin dati guys. Yung aming binabana. Ayan. So, sinali rin namin. So, guys, tapos na namin lahat ng aming mga malalaki. Tsaka yung mga, ayan, yung mga inahing manok. Sinali namin kasi matagal-tagal na rin. Since the last time, actually nakabakuna sila pero ngayon nagsiguro lang din kami, so sinali namin sila. Tulad niyan, yan isang inahing manok yan guys. Pati si Rapido, tsaka yung mga ano namin, yung mga pabo namin, sali namin. So ayan, tapos yan sila lahat. So ngayon, pahirapan na naman tayo kasi dun tayo sa maliliit at ang gulo-gulo nila. So yung dito pala guys, sa bandang yung mga naglilimlim, sinali rin namin. Eto, nasali na rin yan kanina. Pati yung mga dumalaga namin, ayan. So, yung pure, tsaka yung iba pang dumalaga, yan, nasali na. So, punta na agad tayo dun sa maliliit para matapos na tayo. So, eto guys, yung pure namin, ayan. Ayan sila. So, 1 week na nung nakaraan nung tayo. Ayan. Nag-vaccine tayo. So, lazota tayo sa kanila today. Or tonight pala. Ayan, tapos na tayo nakapag-immune. Ayan. So, finally, natapos na tayo in this cage. So, guys, while nag-ano na tayo ng ating mga sisi or nagkukulang tayo, magsha-shoutout muna tayo ng names bago ko makalimutan. We have to shoutout Sir Oilen Rak Absede from the Mom
Kuwait, Saudi Arabia. Siya ay isang OFW, I believe. To Sir Tantan de Guzman. And then to Sir J. Oliverio. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Sa walang sawang panonood. And then sa mga magpapa-shoutout, you can comment your names down below. For at least in our next video is ma-shoutout namin kayo. Feel free to ask everybody in our comment section para din masagot namin ang inyong mga katanungan. So guys, ito na yung ating last batch na i-immune kasi finally matatapos na rin tayo. So keep on watching guys. So here's the last head na aming na-immune guys. So and yan na yung ating video for tonight, everybody. So, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing, guys. So, that's our video for tonight, guys. Hope you like the video and sana may natutunan kayo in this video. And, yes, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Like and share this to your friends and family member. And then, yes, comment down below for some suggestion of you guys. Yes, that's it. And until next vlog, everybody, goodbye and peace out, everybody. Stay safe, stay home, guys.